the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times, we'll be chilling and having a good time. Doesn't matter if the snow. Good morning. Ayan, nagluluto pala akong lugaw na may chicken, and ayan, magpapakula ako ng eggs. So, ito yung dinner ng mga bata. And si Sak, ayan, hindi siya pumasok kasi masakit yung kanyang mga muscles. Hirap siya maglakad nga. Very tight. Yung pag naglalakad siya, papuntang toilet, kiang-kiang siya. So, hindi namin siya pinapasok kasi hindi nga siya makalakad. Okay. You're going now? Right now? See. Love you. So, Jack. Gotta get me back down. I gotta pick up the May cardio si Jan today. USB holder. So, sumama na naman yung pakiramdam. Pero wala na siya ngayong sinat. Ano lang, very tight lang daw ng mga muscles niya sa legs. Matigas din kasi ang ulo niya. Nung Monday, ang taas ng ano niya. Nung Sunday pala, ang taas ng lagnat niya. Kaya Monday hindi siya pumasok. Tapos Monday pa ata, may lagnat pa siya. Monday ba yung mataas yung lagnat niya? Kalimutan ko. Basta na-vlog ko din ata siya nun. Basta ang taas ng lagnat niya nung Monday ata yun. Tapos Tuesday, pumasok siya. Kahit hindi maganda yung pakiramdam niya. Kasi nga, transition daw. Akala niya transition. Hindi natupad nung Tuesday. Nung Tuesday ng gabi, masakit na naman yung ano niya, yung ulo niya, and may lagnat ulit siya. Then, pumasok ulit siya nung Wednesday. Kasi yun na talaga yung transition. So, pumasok siya. And then, kagabi, hirap siyang maglakad. Kiang-kiang siya. As in, para siyang bata. Nagaganon-ganon siya sa mga, ano, sa mga corners. Nakita niyo ata, kasi nag-vlog ako eh. Basta siya makalakad. And ngayon, hindi siya pumasok kasi hindi siya nga makalakad ng maayos. Pero wala na siyang lagnat. Do you have headache, Sak? No? Just this one? Yeah, ayan lang. Yung legs niya daw masakit. And nag-popcorn siya. Mayroon pa to. Are you done with this one? Huh? Okay. Ayan, luto na yung lugaw. Nilagay ko na rin yung spring onions, and yung eggs. So, takpan ko lang to. Hi! Guys, dito na pala ako. Ayan si Holly. Okay, let's go. Put your seatbelt. Yeah, shut the door. Yeah. Ayan, pinabihis ko siya ng pang-practice niya. Medyo malamig ngayon, kaya yan yung dinala ko sa kanya. It's a little bit cold out there, so I'm gonna put these in my pants. Yeah. And today, hindi doon sa dance lesson sila magpa-practice. Dito sila malapit sa Coles, harap ng Coles. Yung theater dito sila magda-dance rehearsal. Sir Robert Helpman Theater. Yeah, so dito sila My lips were dry, so I just put like that lip gloss that was in here. Yeah. And my lips a little bit red, but they kind of look normal. So and guess what? My teeth is staying in for a while. So you have 2 more slips. Yes. So dito si Holly, ang ano niya ngayon, yung dance lesson niya is ballet. But dahil Jazz. wait. What? Every Thursday is only ballet. Yeah. And then, dahil nga sa Saturday na yung concert, so ang dance rehearsal nila mag-start ng ballet, tapos yung mga iba pang isasayaw niya sa concert. So, hanggang 6:30 sila dito. So, usually 1 hour lang siya, Right. diba? 4 to 5. But this time, yeah, todo practice sila ngayon. So, 6:30 raw sila Wait. tapos, what? Do I also have jazz? Yeah, you have to practice, but you have All of them? all of it, yes. Oh. So, tinanong ko din kung mag-wear sila yung lettered or yung tights nila for ballet, sabi. Because we might put our costumes on, I don't know. Yeah, baka din sila, dress rehearsal din sila. Kaya, yan lang pinaano nila. Normal clothes. And, wala pang, ang sarap ng kinain ko kagabi, diba? Yung yung maanghang.
No. Yung ano, yung ginisang sardinas na may kangkong. Yun na yung kinain ko kagabi. So, wala pa akong kinain. Pero nagluto tayong lugaw, diba? Nagdala ako ng banana bread. And si Holly, I brought something for you to take if you're gonna get hungry. Or you wanna eat it now. I have banana muffin. Yeah. You want? Oh, And then I have your cookies. yay. So, kinain niya na pala yung cookies niya. So, meron This is the flavor Mini Bix chocolate latte chip white vanilla flavor. Oh, yan. Yan yung Tastes good. tastes good. Ay, hindi ako nag-try. So, yan yung ating pabaon sa kanya. So, pinabaunan natin siya kasi nga medyo matagal siya dito sa dance rehearsal nila. And pupunta ako ng Kohl's after ko siya ma-drop off. 4 o'clock pa na. 4 o'clock eh. 3:34 pa lang naman. Kasi, bibili ako ng zucchini. May zucchini ako sa bahay, bigay ng kapitbahay. Kaso, medyo malambot. Gusto ko yung crispy zucchini. So, yeah. Kuha ako ng zucchini sa Kohl's. And, magbe-Baker's Delight sana ako. Pero sa Saturday na lang. Kuha na lang ako ditong isang sliced bread dito sa Kohl's din. Kasi hindi ako nakapag-Baker's Delight kahapon. And, yeah, sa Saturday na lang siguro ako mag-Baker's Delight. Ano pa ba? So, yun. Kainin ko yung... where's my banana bread? Is that good? Have you tried it? You want your banana mahia? Yeah. Where's my banana? Medyo dense siya. Oh, you can have it. Where's my banana? Is it in here, Mommy? Okay lang. Oh, yeah, I found it. That Medyo is ano so siya, much. dense. That's so much. Ayan sa kanya. Alright. I might eat a lot. Hintayin lang na before 4 o'clock. Diyan lang naman. And again, wala tayong cushion or anything. Just skincare and lip tint. And sunscreen. Yan lang. Bare face. Yeah. Just lip tint. Lip And tint. skincare. Yes. So, yan. Malamig sa labas. May jacket ako dyan. Sana wag umulan. And si Sak. You have a jacket? Yeah, I do at the back. And then I have that. I have Brown, the brown one. fluffy Si Sak. Ano, yun. Tulog siya nung umalis ako. Tapos parating din si Jan. Kasi nagpa-carry si Jan. And also, pinuntan din ni Jan yung sa, pumunta siya guys sa, may pinick up siya kasi kung maalala nyo, yung about sa friend niya. Sa Friday yung funeral. Sa Friday pa lang yung funeral ng friend niya. Tomorrow? Yeah, tomorrow. So, kinuha ni Jan yung USB kung saan, kinumpay lahat yung mga picture para to look back ba para dun sa funeral. So, si Jan ang nagkumuha nun after niya ng carry. Tapos, ida-drop off dun sa bahay sa asawa. Ida-drop off niya kasi kailangan niyang bukas. And, mamaya aalis din siya. Pupunta yung mga kaibigan nila, yung nawala nilang friend, tsaka yung mga kaibigan from Melbourne, Queensland, Adelaide. Tonight, pupunta sila sa isang bahay ng friend nila. Tapos dun sila mag get together. Tapos, the next day, yun nga, bukas, funeral. Then, Saturday, fundraising. Kung anong malilikom doon, ibibigay sa family doon sa asawa niya. Can I just put this in here? Yeah. Si Jan yung nag-asikaso nung sa mga pictures. Kung maalala nyo, nabanggit ko yun na nagtitingin sila mga picture tapos pinalagay nila sa USB. And kanina, after niya magpakayo, pinick up niya yun. So, yun. How many? This This is is second. I have water here to bring, okay? Yeah. Alright, guys. Ayan. Tignan natin to. 3:40 na. So, sabi, 10 minutes daw before ng rehearsal. I-drop na sila. Go, baba. Bakit close? May construction dito. Kung kami galing, nakasara siya. Pero bukas na. So, dito siya mag-practice. Cold? Alright. No one's there. No, because I saw... Oh my god. Is it? Okay, go.
Natin na natin si Hall. Nag-jacket ako kasi ang lamig. Lumabas ako naka-t-shirt tapos umulan. So mamaya punta ako ng Coles. Saglit lang naman kasi kunti lang naman yung kukunin ko. And kainin natin ito kasi sayang. Guys, so diba wala tayong lip tint. Ayan, naubos na yung lip tint ko. Dito na si Holly. And ito yung binili ko sa Coles. Oh, the banana. Nagutom yung aking dancer. So, bumili lang ako ng sukiyan tsaka bread sa Coles. Where did I put yung banana? Alright, wait lang. Hanapin ko yung banana niya. Gugutom na siya. Dito na pala kami sa bahay, guys. Pero hindi pa ako nakapasok sa garage. Dito ko lang sa inyo si Holly. Ayan, nakatulog. Mapagod ang ating dancerette. So, yeah. Bago kayo pumasok sa garage. I-haul ko sa inyo yung nabili ko. Tulog pa naman si Holly. Yung nabili natin sa Asian store, ang nilabas ko lang dito kahapon is yung mga gulay tsaka yung sweet potatoes. Yung sweet potatoes na nabili ko sa sa Asian store, hindi siya yung Japanese na gustong-gusto ko. Yun ay Vietnamese naman siya. Pakita ko na lang sa inyo yung pag kinain ko nito. Maalala nyo, eto, inubos ko yung nandun sa sa display nila. Ilan ba to? 1. Kasi si Sak gustong-gusto rin ito. Bigyan ko si Sak 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 nito. Tapos, yan. Yung kakain ko sa pero hindi ko nakain yung chocolate. And, meron silang growers. Ayan. Meron silang growers. So, bumili tayong isa. And si Holly gusto to, yung sweet corn. And dalawang na garaya na ano ba to? Garlic. Tapos hot spicy. Kasi yung dalawang boys gustong-gusto nila to. And kung maalala nyo, nung pumunta kami ng Costco, hindi ko pa nakakain yung tawag nun, yung fish skins. Hindi ko pa siya nakakain. Nandito pa siya sa bag ko. Hindi ko pa ito nilabas kasi nakalimutan ko kahapon. Ito yung salted ba? Hindi ko pa yun nabubuksan. Ginanong ko lang pero hindi pa siya talaga open na open. So yan guys, i-end ko na yung vlog. Yung kakain nila is yung goto. Yung lugaw. Pasok na tayo. Tulog pa rin siya. Kahit nagdadaldal na tayo dyan. Yan siya. Alright. So yun na guys. Thank you. Yun yung ating vlog for today. Ayan si Sak. How are you, Sak? You feel better? Yeah, I'm good, but it's at my legs. Yeah. So do you want me to call the doctor for your checkup? It's just like tight. It's just... You said Mitch has that... I think. I don't know. JJ thinks. Oh, yung friend daw niya, ganyan din. And nilabas niya to. Galing to sa malaking freezer. Ito yung nabili namin. Ang tigas daw. Oh, better now? Okay. Have you eaten? Alright. How about you? Is TJ? Yeah, alright guys. Say bye. Thank you. Have you eaten, Kuya? Alright. Kumain na sila guys. Dessert na. Si Holly may sakit. 2 araw na hindi pumapasok. Tapos, it's alright. Si Sak, kanina lang pumasok pero ngayon, ayan, ang taas ng lagnat. Okay. Okay. That is not cold. That's as cold it can be. Yeah, it's cold. It's alright. You want me to do it? Naligo siya kasi init na init siya. Ngayon naman, gusto niya magpalagay ng ice pack. Ayan si Sak. How are you, Sak? You feel better? Yeah, I'm good, but it's at my legs. Yeah. So do you want me to call the doctor for your checkup? It's just like tight. It's just... You said Mitch has that... I think. I don't know. JJ thinks. Oh, yung friend daw niya, ganyan din. And nilabas niya to.
Galing to sa malaking freezer. Ito yung nabili namin. Ang tigas daw. Ah. Oh, better now? Okay. Have you eaten? Alright. How about you? Is TJ? Yeah, alright guys. Say bye. Thank you. Have you eaten, Kuya? Alright. Kumain na sila guys. Dessert. In Christmas times, we'll be chilling and having a good time. Doesn't matter if the snow is falling.